I got this for free. Laminated ito. The quality of this boy, of this man, is scary. Hard standing. Tapos ito yung soft. Ito yung freaking. Diba yung call it those wild. Alam mo ito, alam mo ito. Hello guys, this is Mayel, and for today's video, it is going to be the 𝓗𝓚zone unboxing! Chanan! So, ayan, from my last video, you may know, or you may have heard, na nanalo ako ng 𝓗𝓚zone sa gathering! Super saya, kasi sobrang hindi naman ako swerte sa mga raffle. This time, oh my god, nanalo ako ng official album. So, truthfully, ina-eye ko na talaga to kay Ate Joni. I'm pretty sure kay Ate Joni din to galing itong paraffle na to, kasi photos niya to sa fan sign ni Minhyuk. But anyways, I was actually eyeing this na even before manalo ko kasi nagbagsak presyo siya for 500 pesos din and super tempted na ako. Pero ito, I got this for free. So, super thank you. Dahil nabunot ako. So, ayan nga. Unsealed siya though. So, hindi ko lang sure kung complete inclusions pero from the real album, dun sa sealed album, I'm sure na ang inclusion is 2 photo cards, isang normal at isang lenticular photo card at saka postcard. So, hindi ko lang sure if complete siya. Tapos yung CD, of course, the booklet and all those things. So, yun, let's see. Hindi pa siya nabubuksan. Galing ko magtiis na hindi siya buksan. Anyways, ito. Ito yung freebie. Ano siya? Laminated photo strip ni Minhyuk. Oh my gosh, nagre-reflect. Pero, this is from Ate Joni. Ayan, oh. Siya yung nagpicture nito. Umattend siya ng mga Minhyuk fan signs. Ayan, sobrang cute. So, yun. Anyways, let's open this. Anyways, let's open this thing. So, as you can see po, the quality of this boy, of this man, it's scary. Very much scary. Dalawa siya. Akala ko dati 2 versions yung album. So, like, ang bait talaga niya na isang version lang siya. Pero, sobrang kapal, as you can see. Tapos, parang double-ended thingy. Tapos parang siyang, alam mo yun, pwede mo siyang buklatin dito, pwede mo rin siyang buklatin dito sa other side. So, if you would look, parang ito yung pinakaunahan kasi nandito yung barcode thing. Ayun, so, from the front, weird. So, ito yung front niya, red Minhyuk, very, very iconic. Tapos, hard to, ito yung hard stand Minhyuk. Tapos, ito yung soft Minhyuk niya. So, ito sa ating hard Minhyuk. Super sexy vibe. And then, here we have 𝓗𝓚zone. Ayan. And then, what else? Lee Minhyuk's first album. And then, we have the checklist in here. So, we have 𝓗𝓚zone niya. I don't know. So, hindi ko alam kung ano yung iba. So, yun. Pero, we have 11 tracks. My favorite, sobrang elisis ako saya nung na-release yun. Sobra. Tapos, gusto ko din yung Purple Rain niya. Yun yung dati niya. Tapos, basta madami akong gusto dito. Kasi ang galing niya. Ang galing niya sa composer. Super duper ang dami at iba-ibang genre siya. Parang si Lee Minhyuk lang. Sobrang galing niya. Sobrang all-rounder niya. At ganoon din yung album niya. Tapos dito naman sa kabilang side, we also have 𝓗𝓚zone. Di siya masyadong kita, pero like, it's there. First full album. And then, credits, barcode thing. And ayan. Etong side na to, parang siyang shiny, as you can see. But this one, hindi siya shiny. Tapos, wala siyang spine. Unlike yung before na mga albums, na mayroon ditong spine. Kasi parang, pwede mo siyang buksan from this side. Hindi ko titingnan kasi I'm sure yung photo card. And pwede mo din siyang buksan from this side. So, nakita ko na kasi yung CD eh. So, like, okay, let's just open this one. So, yan yung CD niya. Nandito sa side na. Tapos, ang cool lang niya na, okay, double-sided, ganyan. So, we have the CD. Ayan. Super soft lang. Ang alam ko may isa pang CD, like 2 versions yun eh. So, we got the soft version. Ayan, it says 𝓗𝓚zone. Tapos, ang gwapo. So, okay, yun, nalaglag. Mayroon pa siyang postcard. May kasama siyang postcard. So, check. Ito yung sa cube thing na hindi importante. And ito na yung postcard. Hindi ko pa siya nakikita. Pag ito yung egg, hindi ko alam kung feel ko. Oh my God! Pag ito yung egg. Oh my God! Yung egg nga. Seryoso ka bang Minhyuk? Yung egg nga. Oh my God!
So, hindi ko pa alam kung anong nabibili ko. Pero yung 𝓗𝓗𝓸, oh my God! Wait lang, natatawa ko kasi yung 𝓗𝓗𝓸. And now, I'm pretty sure lang meron doon. Ooh, Hutazone. Ayan. Oh my God. Dun sa red side, puro mga wild pictures, guys. Look at that. Look at the color though. Sobrang wild yan. Look at the, I love this though. I love the pictures here. I love the pictures here. Wild side pala. Ayan. Sobrang, alam mo yun, dark, themed, yung mga things, at yung mga color, lahat. Tapos, for sure, dito sa other one. Okay, tingnan na natin yung photo cards niya. Hindi pa ako nakakatingin, ha? And first, I'm gonna get it. Medyo mahirap siyang kuhanin. Okay, hindi ko makuha, so titingnan ko na lang. Oh my God! Ang rude pala! Ay, joke. Yun yung lenticular photo card. Nakabalo to, ah. Grabe, kasi sabi kong rude din yun naman. Wait lang. I've always wanted to have one of these lenticular photo cards and matigas siya. Good quality. Wait lang, ayun o, yun ako nakita, ubad, ba't siya ganyan? Tapos may damit, tapos subad, tapos may damit, tapos subad. Okay, joke, ang sama pakinggan. Pero like, okay. Oh, wait, hindi siya masyadong, yan yung like full nung isa. Ito yung full na isa. Oh, wait, hirap niya i-adjust, ayan. Ito ba yung like full na full? Pag ginanyan ko kasi makikita ko ulit siya. Oh, diba? Ang cool kasi ng ganito. Ang cool lang. Lagay mo siya dun sa isa. Pa siyang red hair, sobrang ganda. Cool. And then this one, King Minhyuk. Oh, ang cute. And ang gwapo. Sobrang youthful niya talaga, as in, ang gwapo niya. I'm super happy. So, ayun. Tapos, dito, since soft version, pati mga pictures, very, very much soft version din. Soft ba to? Hubad, pero soft. So, ayun, ang ating Minhyuk unboxing. Sobrang ganda. Super kapal. And I will pick my favorite picture. Wait lang. Okay, kakalawa. Pero my favorite pictures would be this one. Sobrang ewan ko, gusto ko yung color dito. Sobrang ganda lang niya. Kasi purple, and I love purple. Pero like yan, I love this photo. Anyways, ang napansin ko lang, dun sa red side part, similar to the cover, itong photo book niya, glossy rin siya. I mean, paper, ramdam mo na paper, pero like, can you see it? Glossy siya, oh. Diba? Kasi nag-reflect yung light. Pero on the other side, more papery siya. More papery. Even paper like, oh my gosh, ang cute. Ayan, oh, hindi na masyado nagre-reflect yung light. Basta, maramdaman mo na magkaiba yung texture na. Although, pareha silang paper texture. Like, di ka to mean. Basta, magkaiba sila na paper. Oh my gosh, super soft. I love this one. So, ayun lang naman. Sobrang ganda ng album na to. Oh my! Ang gwapo niya talaga. I miss you. Ito siguro yung favorite. Ang ganda. Sobrang ganda niya. The duality is shaking. Pero ang cool ng Pagkakagawa ng album kasi like, you can open this part and you can also open this part. Diba? Like, ang cool lang niya. Diba? Ako lang ba yung cool natin? You can open it this way or you can open it this way. Ang cool niya. Tapos, ayun. So that's it for our Minhyuk unboxing. I will now preview the photo book. 언제든지 열려 있어. Whenever you want, come to my zone. 오랫동안 기다려던 그토록 바라왔던 너를 웃게 하는 시간 모든 게 빛이 나. 오늘따라 더 아름다워요. 유독 내 눈에 비치는 세상이란 건 원래 이렇게도 아름다워. 나 아님 너라서 아름다운가. 기분 좋아 너와의 또 다른 시작. Hutazone startup. Falling, love. Falling, fall in love. 그때는 마치 공기같이 나를 살아 숨쉬게 해요. 감히 그대를 위해서라면 난 정말 I can't give you all my thing. 우린 서로를 느끼고 더 깊어져가 어마어마해. 나도 믿을 수가 없네. 오늘도 어김없이 dive into you. 나를 더 좋은 사람이고 싶게 만들어. Yeah, yeah, yeah. Everyday, yeah, yeah, yeah. 더 가슴 벅찬 사랑 주고 싶게 만들어. Yeah, yeah, yeah. Every time, yeah.
널 곧 안고 싶어 Falling, falling, fall in love with you Falling, falling, fall in love, love Keep swimming Falling, falling, falling So that is it for this unboxing. I hope you enjoyed it. Super fun, super guapo, super nice. And we will be ending this with the egg. Ayun. So, bye-bye! See you on my next one. Hello, hello, hello.